Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ba ngayon ay handa na sa pakikinig, pagtanggap ng salita ng Panginoon? Amen? Alam niyo, may dalawang magkaibigan naglalakad at nakapulot sila ng bato. At kanilang ipinagtatakang bato sapagkat ito'y kumikinang na parang may kumikislap. At sila ay nagtanungan at nagtalo sa isa't isa kung anong klaseng bato ito. Ang sabi ng isa, aba, ito'y bato na ginto ito na nabalutan ng dumi. Ang sabi naman ng isa, ay hindi ginto yan. Bato lang yan, marumi, tapon mo na. Hindi nagtalo sila. Para sila ay magkaroon ng tamang pananaw o paghuhula, nagkasundo sila na kanilang linisin ito. So nagpunta sila sa tabi ng ilog at kanilang nilinis ang batong yon, kinuskos, pinukpok, hanggang sa tumambad nga sa kanilang paningin, ginto nga. Totoong ginto na nabalot ng kalawang, dumi at iba pa na siyang nagtago ng kanyang kahalagahan. Alam niyo, ganun din ang Kristiyano. Ang Kristiyano ayon sa banal na kasulatan ay banal. At hindi ito makita ang kabanalan dahil ito'y natatabunan ng kalawang, dumi, ng iba't ibang kasalanan. Kailangan itong linisin, kailangan itong patingkarin upang mahayag ang kanyang pagkadalisay na banal. Tulad ng ginto, bagamat siya'y natabunan ng iba't ibang klaseng dumi o kalawang, ngunit siya'y nananatiling ginto. Ganon din ang pagiging banal ng Kristiyano, bagamat siya'y natatabunan ng iba't ibang dumi, kalawang, ng iba't ibang kasalanan, kasamaan ng mundong ito, hindi may kakaila na siya'y banal. At yan po ang ating napag-aralan nakaraan na napakalaga na ito'y ating matutunan sapagkat maraming Kristiyano hindi niya alam ang kanyang pagkakilanlan, ang kanyang identity. Ang akala niya siya isang simpleng bato lamang, ang akala niya ay siya isang maruming bato at kailangan niyang magsikap upang siya maging isang ginto. Maraming Kristiyano nagsisikap upang maging Kristiyano. So ganyan ang mga naligtas. Binanal ng Diyos, talagang banal. Banal siya, subalit kailangang linisin. Kailangang malinis siya sa lahat ng dumi at kalawang ng kasalanan sa mundong ito upang makita ang kanyang pagkabanal. Kaya mga kapatid, napakahalaga po sa atin na maunawaan natin ang totoo nating katayuan bilang Kristiyano upang hindi natin maliitin, hamakin ang ating pagka-Kristiyano sa buhay na ito. Bago lahat, tayo muna'y manalangin. Dumulog tayo sa Panginoon. Panginoon, nagpapasalamat kami sapagkat ang salita ninyo ang magbibigay sa amin ng liwanag upang makita namin ang totoo naming pagkakilanlan at upang tumibay kami sa aming pong katayuan. Hayaan po ninyo, Ama ng Banal na Espiritu, ang siyang kumilos sa aming pong mga puso at unawa sa umagang ito upang makita namin ang totoo naming katayuan bilang isang mananampalataya. Gamitin po ninyo ang mga salita ninyo na siyang maghugas, maglinis ng lahat po ng mga nakatakip sa aming totoong pagkakilanlan. Ang lahat ng ito'y samot dalangin namin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. So, ngayong umaga, sa ating pagpapatuloy tungkol sa ating paksa nakaraan, the doctrine of sanctification.
Marami po ang mga naniniwala na kailangang magsikap tayo upang tayo'y maging banal. Sapagkat pinangahawakan nila ang mga salita sa ating banal na kasulatan nang sabi ng Panginoon at ang sabi rin sa nasusulat, "Be holy, for God is holy." At may command sa 1 Peter, "Be holy, for I am holy," ang sabi ni Jesus Christ, na parang nakikita natin, nasa tao ang pagpapakabanal sapagkat ang Diyos ay banal. But in reality, sa doktrina po ng sanctification, ang kabanalan natin ay hindi sa ating pagsisikap, kundi ito'y gawa ng Diyos sa atin. Ito'y gawa ng Diyos sa buhay natin. Kaya lamang, dapat nating maunawaan na ang sanctification o ang kabanalan ay nabubuo sa dalawang uri. Una, ang unang uri ng kabanalan o pagiging banal is the definitive sanctification. Ibig sabihin po ng definitive or positional. Positional, nasa iyo na. Or sa Tagalog ay tiyak na kabanalan. Ngunit ikalawa, ay naroon po ang sinasabing progressive sanctification. Ito naman yung sa pagpapatuloy, paglago na pagiging banal. Banal siya, pero kailangang lumago. Yun po ang doktrina ng sanctification. Ngayong umaga, ating tatalakayin ang definitive sanctification. Yung pong positional, yung ating pong kinalalagyan o yung tiyak na kabanalan. At ito'y ating patutunayan sa 4 na talata o 3 talata ng banal na kasulatan na siyang makapagbibigay linaw sa atin kung ano itong kabanalang ito na tawagin definitive or definite or positional. Taglay na natin ito. So unang-una na talata, 1 Corinthians chapter 1 verse 2. 1 Corinthians chapter 1 verse 2, ito po ang definitive sanctification o ang tiyak na pagiging banal sa kanyang kahulugan. Ano bang kahulugan ng definitive sanctification? Hayaan natin ang 1 Corinthians chapter 1 verse 2 ang magpapaliwanag nito. Hindi po kuro-kuro o kaisipan ng tao. Okay? Ganito ang sabi sa 1 Corinthians 1 verse 2. Ang sabi dito ni Pablo, sulat niya sa iglesia sa Corinto. Sa iglesia ng Diyos na nasa Corinto. Ibig sabihin, iglesia, tulad nito, bawat isa, ang sabi ni Pablo, sa mga ginawang banal. Okay? So, ang iglesia po ng Diyos sa Corinto, tulad nito, ay mga ginawang banal. Okay? Sa mga ginawang banal kay Kristo Jesus, mga tinawag na banal. Ginawang banal, tinawag na banal. Kasama ng lahat na sa bawat lugar ay tumatawag sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo na kanila at ating Panginoon. Kasama raw sa lahat ng mga tumatawag, sa lahat ng mga sumasampalataya, sa lahat po ng mananampalataya. Hindi lamang sa Corinto, hindi lamang dito sa MGBC, hindi lamang ang mga Reformed Baptist, sapagkat naniniwala tayo, mayroong mga totoong Kristiyano, kahit na nasa mga born again, nandyan sa mga Baptist, nandyan sa mga Pentecostals, andyan sa mga Catholic, may mga totoong Kristiyano dyan. Kaya nga lamang, sila ay naalipin sa kanilang mga katuruan at hindi sumusunod sa katuruan mismo ng Biblia, sapagkat mas lamang ang kanilang katuruan sa turo ng tao, kung tawagin tradisyon. Okay? Pero naniniwala tayo
na hindi lamang ang Reformed Baptist ang ligtas, kundi lahat ng tumatawag at sumasampalataya sa ating Panginoon, sila'y mga ginawang banal at tinawag na banal. So, ang pagpapakabanal o pagiging banal, ito'y minsanang gawa, mga kapatid. Ito'y minsanang gawa, ginawang banal kay Kristo. Hindi ito pagsisikap ng tao upang siya'y maging banal, kundi ang isang makasalanan ginawang banal. Naunawaan ba natin ang talata? Ginawang banal. May gumawa sa kanya ng pagiging banal at ang gumawa nito ay ang Diyos doon kay Kristo. Hindi tayo magiging banal sa ating sarili. Mayroon tayong foundation at yan ay si Kristo. At mga tinawag na banal, yun po yung pagkakatawag, ibig sabihin, nagpapatuloy na maging banal. Naunawaan nyo? Banal na siya, pero kailangang ipamuhay ang kanyang pagiging banal. Tinawag siyang maging banal. Yun po yung pananalita dyan. Kasama ng lahat na nasa bawat lugar ay tumatawag sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. So huwag tayong magtangi anumang grupo niya, tignan natin ang buhay niya. Nakikita bang kabanalan? Kapatid natin yon. Pero kung nasa ibang grupo siya pero hindi makita ang kabanalan, ay hindi natin masasabing kapatid ko yon. Kailangan nating tignan ang buhay. So ang pagiging banal, hindi ito proseso. Yung proseso po, yun po yung pag-aaralan natin sa next Sunday. Progressive sanctification. Pero ang tinutukoy natin ngayon ay yung positional, yung definite, yung ating pong kalagayan. Bakit tayo naging banal? Gawa ng Diyos. At ang gawa nito ng Diyos ay permanente. Okay? So, yung pagiging banal dito as definitive, tawagin dito, hindi ito process, hindi ito unti-unti. Kaya hindi natin pwede masabi na ang kabanalan ni basta dumarating. No? Ito'y biglang dating. Sa sandaling ikaw ay naligtas. You are holy. Okay? Ano ibig sabihin uli ng holy? Inihiwalay. O di kaya itinilaga. Ang example dyan ay yung 7 days a week. Di ba? Niligha ng Diyos ang San Sinocob sa ilang araw? 6 days. Yung ikapito, kanyang itinangi. Yung 6 na araw, inihiwalay yung ikapito. Itinangi. Binanal. Bakit? Itinangi at itinalaga para sa kanya. So yung Sunday is for the Lord. Ang sino man gumagamit ng Sunday na ginagawa yung 6 na araw, pag nanakaw yun. Right? Yan ay sa Malakay chapter 10, pag nanakaw yun. So tayo man na naroon sa mundo ng makasalanan, nung tayo po iniligtas, tayo'y kanyang inihiwalay, itinangi sa mundo, at itinalaga para sa kanya. Minsan lang yon nangyari, hindi yon proseso. Ito'y gawa ng Diyos sa kaligtasan. Ang mga believers ay ibinukod sa sandaling sila po ay nagbigay ng kanilang tiwala sa Panginoon. Kung tawagin po ito, ito'y isang beses nangyari. O isang beses kasi plural na no? Sa Tagalog ba plural yun? Hindi. No? So isang beses talaga. Isang beses lang nangyari. Tignan nyo ang sabi sa 1 Corinthians 6:11. Ganito ang sa 1 Corinthians 6:11. At ganyan ang mga ilan sa inyo noon. Subalit nahugasan na kayo. Nalinis na. Na yung context dito na ganyan ang mga ilan sa inyo noon. Ano ba yung buhay ng Kristiyano noon?
ay madali pong i-interpret yan doon lang sa naunang talata, verse 9 and 10. Yun po yung pag-interpret. The Scripture interprets itself. Hindi tao ang mag-interpret. Okay? Ang sabi sa 9, ano yung noon? Ang sabi sa verse 9, hindi ba ninyo nalalaman na ang mga masasamang tao ay hindi magmamana ng karya ng Diyos? Huwag kayong padaya. Ang mga mapakiapid, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, mga mangangalunya, mga binabae o tomboy, o mga nakikiapid sa mga kapwa lalaki, bakla, mga magnanakaw, masasakim, mga maglalasing, mga mapagmura, o ang mga mangganggancho ay hindi magmamana ng karyaan ng Diyos. Ito yung buhay ng mga makasalanan. At ganyan ang mga ilan sa inyo noon. Subalit, nahugasan na. Nalinis na. Nung siya'y naligtas, iniligtas ng Diyos, siya'y nahugasan na. Limpyo na siya. Malinis na siya. Itinangi na siya. Ibinukod na siya. Itinalaga na siya para sa Diyos. Ginawa na kayong banal. Ibig sabihin nun, ginawa na kayong banal at inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. At dalawang doktrina po rito ang umiiral sa talatang ito. Number 1 is sanctification. Ang sabi dyan, nahugasan na kayo, ginawa kayong banal. That is sanctification. Okay? But the second doctrine is at inaring ganap na kayo. That is justification. Okay? Kaya nung tayo po ay pinawalang sala ng Diyos, tinuring na walang kasalanan, at the same time, ay tayo'y binanal. Kaya justification and sanctification, yan po'y minsang nangyari sa buhay natin nung tayo'y maligtas. Kaya nga, yung ating pong kabanalan is positional. Taglay natin, hawak natin, nasa atin na. That is definite. The same as justification. Romans 5 verse 1, ganito po ang pagkakasabi. Kaya't yamang tayo'y inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Na yung kapayapaan dito, hindi po peace na tranquil o yung payapa na walang gulo. Ang ibig sabihin po rito yung peace dito, meron tayong peace process with God. Kaaway tayo ng Diyos before. Ngayon, meron tayong pakikipagkasundo. Bakit nangyari yung pakikisundo? Sapagkat tayo'y kanyang inaring ganap. Tayo'y kanyang binanal. Yan ang pagkakasabi sa verse 1. Kaya't yamang kayo'y inaring ganap at the same time binanal sa pamamagitan ng pananampalataya. Nung tayo sumampalataya sa Kanya, mayroon tayong kapayapaan, mayroon tayong pakikipagkasundo na sa Diyos. Hindi natin kaaway ng Diyos. No? Kaya kung di natin kaaway ang Diyos lang ang sinasamba natin. Hindi na tayo sumasamba ng mga idolo. Sapagkat ang pagsamba sa idolo, ito'y pakipagdigma laban sa Diyos. Di ba? That is the first commandment. Thou shalt not have other gods before me. Thou shalt not make any graven images. Sapagkat napupuot ang Diyos sa Diyos-Diyosan. Pero wala man tayo mga Diyos-Diyosan at this time, sapagkat Christian na tayo, pero we have also our own gods. Sometimes it is ourself. Pag ayaw ko sumamba, ayaw ko. Walang magagawa ang Diyos. Pag ako'y pumili ng simbahan, pipili ako, walang magagawa ang Diyos. Ang Diyos laging nagdadala sa iyo sa tamang doktrina. Tamang iglesia na nagtuturo ng katotohanan at hindi pambobola. Kaya nga ang Reformed Baptist nakatuon lamang Bible alone, not in traditions. Hindi sa mga mana sa mga ibang bansa, kung ano yung uso, hindi po. The Scripture alone. Kaya kung ikaw ay dinala sa isang iglesia na tinuturo ay ang Biblia lang,
tinawag ka ng Diyos dyan. Hindi mamasyal. Hindi maghahanap kung anong gusto natin. Not by emotions, but by truth. Jesus said, "Truly you are my disciples if you continue in my word. And in my word you shall know the truth, and the truth will set you free." Hindi ka makakalaya sa palipat-lipat na grupo. Mapapalaya ka by the truth. Kaya ang sabi ni Jesus Christ, prayer niya sa Ama sa mga disciples, "Make them holy. Your truth is holy." So, ito po mga kapatid, isang beses lang po nangyayari ang kabanalan o ang pagiging banal. Kung paanong ang justification ay once, the same with the doctrine of sanctification. So, ang definite sanctification ang siyang foundation ng progressive sanctification. Intindihan nyo? Kung mayroong kang tiyak na pagiging banal, ito yung pundasyon para ikaw ay makapagpapatuloy lumago sa kabanalan. That is progressive sanctification. Ang progressive sanctification ay habang buhay na proseso ng paglago sa kabanalan. Naintindihan? So, ang Kristiyano, hindi ka basta-basta. Hindi ka basta-basta. Eh, pag sinabi sa iyo, may tao na sabi sa iyo, sobra ka namang banal. Sayad pa yung paa mo sa lupa eh. Gusto mo maging banal. Ay, salamat, nakita ang kabanalan ko pala. Dapat kang matuwa. Naluluwalhati ang Diyos kapag mismong sa bibig ng mga tao nagpapatotoo that you are holy. So, yung sinabi ng Panginoon, "Be holy for I am holy," nangyayari sa iyo. Nangyayari sa iyo. Ang pagiging definitive sanctification ay tulad sa isang batang musmos, palaboy-laboy din sa kalsada. Madungis siya. Iniiwasan siya ng mga tao dahil mabaho. Pero nung dumaan ang isang hari, tinawag niya yung bata. At dinala niya sa kanyang palasyo. At tumawag siya ng mga attorney at sinagawan mo ng dokumento ito na ito yung batang ito ay aking aampunin. Ano ang magiging kalagayan ng batang yun? Sa sandaling nagawa ang dokumento na siya'y inampun ng isang maharlika. Ay tiyak yung batang yun, magbabago siya, magiging prinsipe siya. Isa siyang maharlikang bata. Tagapagmana siya ng kaharian nang nagmampun sa kanya. Ganyan pong kalagayan ng isang Kristiyano na naroon sa lusak ng kasalanan nung siya'y kamatayan ni Kristo, tinawag siya upang sumampalataya sa kanyang bugtong na anak. Siya ngayon ay membro ng maharlika at siya isang banal. Ganyan po ang kalagayan natin. Kaya wag nating dalhin ang ating mga sarili sa lusak ng kasalanan ng mundong ito. Banal ka. Hindi mo dapat isawsaw sa kamunduhan ng iyong buhay Kristiyano. Banal ka. At natutuwa ang Diyos na ipamumuhay mo ang kanyang kabanalang nasa iyo. Yun ang unang talata. 1 Corinthians chapter 1 verse 2. The definition of definite sanctification. Ikalawa, Hebrews chapter 10. Dito naman, ang definite sanctification sa kanyang batayan, ang kanyang basis. Paano siya naging banal? Anong batayan ng kanyang pagiging banal? Basahin natin Hebrews chapter 10 verse 10.
at sa pamamagitan ng kalooban niya. Kaninong niya ito? Sa konteksto, sa Ama, sa Diyos. At sa pamamagitan ng kalooban niya, tayo'y ginawang, again, andyan yung word, ginawang banal sa pamamagitan ng pag-aalay ng katawan ni Kristo, minsan magpakailanman. That's the basis of our sanctification. The basis, gawa ng Ama sa atin sa pamamagitan na walang hanggang epekto ng kamatayan ni Kristo sa iyo. Kinamatayan ka ni Kristo. Kaya nga, definite ang ating sanctification because it is God's work and Christ's death. Yan po yung batayan. Yung natapos na gawa ni Kristo. So ang ating papakabanal ay hindi batay sa ating mga pagsisikap. Tulad ng maraming ngayon, may altar call para nagsisikap sila'y maging banal o maligtas. Bakit saan nila galing yan? Yung aral na yan. Kay Charles Finney, Tradition of Man, not from the Bible. Pagsisikap. Ang batayan natin ay yung kalooban ng Ama and the sacrifices of Christ. Yun po yung basis. Tayo'y ginawang banal sa paningin ng Diyos dahil sa Kanyang gawa, hindi sa ating pagganap ng anumang tungkulin, kundi dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. Yung ating pakikipag-isa kay Kristo ay sa pamamagitan ng ating pagtitiwala sa Kanya. Now, alam naman natin, Ephesians 2:8, ang ating pong kaligtasan ay biyaya. At ang ating pakikipag-isa kay Kristo, ang panampalataya, biyaya pa rin. Sapagkat ang totoong panampalatayang sumampalatay kay Kristo ay buhat sa pakikinig ng salita ng Panginoon, galing pa rin sa Diyos. Kaya both our salvation and both doon sa ating faith na tatanggap sa salvation are both grace of God, gawa ng Diyos, hindi pagsisikap ng tao. Kaya walang bahagi ang tao sa ating pong sanctification, sa ating pong pagkakabanal. Ang sabi rito sa ating talata ay, tayo'y ginawang banal, hindi atin. Ito'y sa ating pakikipag-isa kay Kristo. Romans 6:11, ganito ang sabi, gayon din naman kayo, ituring ninyong kayo'y tunay na mga patay na sa kasalanan. Bilang Kristiyano, bagamat tayo po ay mayroon pang remaining sin, the sinful nature sa atin, yung sinful nature natin, hindi pa nawawala yan. But, yung pong sumpa, kabayaran ng sinful nature, kinamatayan na ni Kristo, kaya hindi ka na mapupunta sa impyerno. Pero, yung nature ng sin na sa atin, kung tawagin yan, ay the indwelling sin. Kaya dahil tayo po ay banal na, bagamat nasa indwelling sin tayo, ituring natin ang ating sarili, patay na tayo rito sa Kanya. Wala na tayong kaugnayan. Hindi na tayo hawak nitong indwelling sin. Hindi na tayo hawak nitong sin nature, kung tawagin laman. Hindi na tayo alipin dyan. Kaya nga, sa tuwing tayo po'y natutokso sa kasalanan, ituring natin patay na ako dyan. Sa tuksong yan. Hindi ako dapat sumunod sa Kanya. I am holy. Banal ako. Pag-aari ako ng Diyos. Itinalaga ako ng Diyos. Itinangay ako ng Diyos para sa Kanya. Kaya nga sabi sa Romans 6:11, gayon din naman kayo, ituring ninyong kayo'y tunay na mga patay na sa kasalanan. Ngunit mga nabubuhay sa Diyos kay Kristo. So ang buhay natin para sa Diyos, para kay Kristo, hindi para sa anumang kasalanan. Sapagkat tayo ay hiwalay na dyan.
upang mapaglabanan natin ang tukso ng kasalanan, ituring natin sarili, patay na tayo dyan. Divorce na tayo. Wala nang kapangyarihan sa akin yan. Sapagkat tayo'y nakibahagi na sa kabanalan ni Kristo. So saan natin lalarawan ito na tayo po'y hiwalay na? No? At ang pangalan natin, tayo'y nakakabit na ngayon sa pangalan ng Diyos, ay banal na. Alam nyo, noong binata pa ako, na karamihan sa inyo, nakasaksi sa akin, na isa ako sa mga black sheep of the family. Kinatatakutan, inaayawan, kinamumuhian. Kaya damay ang buong pamilya ko sapagkat ako isang dadula. Dadula yan? Ay nako, lahi pala ni Boyan. Nagkita kami ng misis ko, bata pa ito, mga 15 years old, sa opisina. Dahil ako'y operation manager sa isang kumpanya. Nagtitinda ng mga kakanin, kasama ang tiyahin niya. Buwagaw, buhok. Buwagaw. Murang taga-apid ba? Taga-isla. Kulot na kulot. Buwagaw, ano yung buwagaw? Blonde. Blonde ang buhok ng miss ko. Bata pa, kulot na kulot. Dinadagukan ko yan. Galit sa akin tiyahin niya. Pati siya takot sa akin dahil nga ayaw niya ng dadula. Ayaw kong dadula. Pero pinagtagpo kami ng Diyos eh. Pinagtagpo kami. At nagpakasal kami. Alam niyo ba nangyari? Ang pangalan niya, Elizabeth Saligumba Rosalada. Pero nung kinasal kami, sa pagkapirma namin nung dokumento ng kasal, hindi na siya Elizabeth Saligumba Rosalada, kundi Elizabeth Rosalada Dadula. Taglay niya ng pangalan ko. Minsan natutokso siya na asawa ka ni Boy Dadula. Minsan nahiya siya pero kailangan niyang ipamuhay ito. Sapagkat yun na yung kanyang apelyido, Dadula na siya. Hanggang siya nasanay, ipinagmamalaki niya na ang Dadula. Ipinagtatanggol niya na ang Dadula. Kanyang binigyan ng lahi ang Dadula, si Ramel, si Samson at si DJ. Pinagmamalaki niya at kilala na siya maging sa iglesia na siya ay asawa ng Dadula. Ganyan din tayo. Once na tayo po'y tinanggap ni Kristo, tinubos tayo, nag-iba na yung pangalan natin, banal na tayo, kilala tayong banal, nasisigaw tayong banal, hindi na tayo kinatatakutan. Yan po ang ibig sabihin. Ang ating batayan, kabanalan ay sa Diyos. So nakita natin ang kahulugan ng banal, definite sanctification. Nakita rin natin ang batayan. Ikatlo, tignan natin ang Romans 6:14. Ang definite sanctification sa kanyang tiyak na implikasyon. Kahulugan, batayan, ngayon naman, the implication o tiyak na implikasyon. Romans 6:14. Sapagkat ang kasalanan ay hindi makapaghahari sa inyo sapagkat wala kayo sa ilalim ng kautusan kundi nasa ilalim ng biyaya. Mayroon tayong tiyak na implikasyon sa ating kabanalan, hindi na makapaghahari ang kasalanan. Well, hindi ko sinasabing hindi tayo makakasala. Hindi ko sinasabing hindi tayo matutugso sa kasalanan, pero pakinggan niyo, hindi makapaghahari ang kasalanan. Ang kasalanan, ang paghahari sa atin ay dalhin tayo sa impyerno. Pero ang kasalanan, wala nang kapangyarihang maghari sa atin na dalhin tayo sa kapamakan na naglalagablab na apoy. Part po ng progressive sanctification na tayo po'y magkakasala. At yun ang tatalakayin next Sunday. Mayroon tayong bagong identity. Bago na ang ating pagkakinlanlan bilang Boy Dadula,
Well, ang sabi ni Pablo, hindi niya kinahiya sa bawat sulat niya, ang tawag niya sa mga bawat mananampalataya, banal, santo, kumbaga. Kaya hindi ako nahiya sabihin ako'y si Santo Boy. Ako'y si Santo Isidro. San Isidro Labrador Dadula. Huwag niyo ikahiya na kayo tawaging banal or santo. You are a living saint. Sa Katoliko, kailangan mamatay ka muna bago ka maging banal. Pero dito, once tinanggap mo si Kristo, then you are a living holy. Banal, magpapatotoo sa mundo, magpapakita sa mga anak, magpapakita sa asawa, magpapatotoo sa opisina, magpapatotoo sa eskwelahan, magpapatotoo sa palengke. Living saint. Buhay. Huwag kayo matakot mag-share sa ibang tao. Hindi man kayo makapag-share ng gospel sa bibig, i-share ninyo ang inyong buhay as holy. Make your light shine before men, that they may see your good works. Yun pong kailangan. Tayo'y banal. Hindi na sinner sa mata ng Diyos. Sa mata ng Diyos, we are holy. Sa mata ng tao, we are sinners. Pero sa patotoo ng ating sarili, tayo'y dapat magpakabanal. Magpakabanal. Ipamuhay natin ang ating identity. Ipamuhay natin ang ating pagkakilanlan. Sino man ang kausap natin, sino man ang kaharap natin, sino man ang mga taong ito, magiging kapartner mo, ipakita mo na ikaw ay banal upang tanggapin kang anak ng Diyos at siya ang iyong magiging Diyos. Ikaw ay isang banal. Naintindihan ba natin? Pakisabi nga, turo mo sa sarili natin. Sige. Ako ay banal. Balik sa gudta sa kuan, Pentecostal, may igsoon. Balik sa ta, tudlo dire na. Tudlo sa ako gali. Turo mo sa sarili mo, ako ay banal. Ako ay banal. Panghawakan niyo yung mga kapatid. Hindi yan biro. Yan ay totoo. Yan ay pinatutuhanan mismo ng Diyos. Kamatayan ni Kristo ang nagpapatutuo niyan. Kaya wag nating kahiya ang ating pagiging banal. Hindi lang basta pangalang Kristiyano. Banal. Tayo ay tinawag sa kabanalan. Pero tandaan natin, walang sundalo o walang binata na magpaparehistro doon sa Bonifacio at tinanggap siya na sundalo, binigyan siya ng ranggo, nasa kanya na ngayon ang autoridad, nasa kanya ngayon ang uniforme, at siya'y ready na, at siya ngayon ay binigyan na ng karapatang sundalo ka na, corporal o anuman, private, na isusubo mo agad sa gera. Wala pong ganun. Kailangan mo na siyang mag-training. Kailangan mo na siyang turuan. Paano gumamit ng baril? Turuan siya paano siyang gumamit, paano maglakad. Lahat po. Ganun din tayo. Tayo po'y naligtas. Hindi nangangahulugan tayo'y malakas, malago na at handa natin sagupayan ng lahat ng mga lobong gustong lumapa sa atin. No, kailangan natin ang mag-training. Kailangan natin ang progressive sanctification. Pero wag nating kalimutan, tayo'y mga
banal. Tayo'y mga banal na. Pero kailangan nating maglinis, mamuhay. At yun ang ating susunod na pag-aralan next Sunday. Tayo ito tulad ng mga bumbilya. Kapag ka ang bumbilya ay nakasaksak na roon sa bukilya, alam natin may access na tayo sa kuryente, may access tayo sa power. But you have to turn it on para ito'y magdiwanag. The same with us. Tayo po ay banal na. May buhay na ng Diyos. Buhay ni Kristo na sa atin. Pero kailangan muna nating sumagana sa liwanag na ito, sa kapangyarihang ito, upang tayo makapagbigay ng tutong liwanag sa ating kapaligiran. Huwag nating kalimutan, we are holy. That is definite. Amen? Let us pray. Panginoon, salamat po sa inyo pong mga salita, sa mga katotohanan ito. Tunay na katotohanan na siya makapagpapalaya sa amin. Hindi namin ikakahiya ang aming pong pagiging Kristiyano ngayon, Panginoon. At hindi namin sasalaulain ang aming pagiging Kristiyano. Dapat lamang ilagay namin ito sa tamang lagyanan, tamang kalagayan, upang marami ang maliwanagan ng aming pong kabanalan, upang sila'y matutong kumilala sa Diyos na nagpabanal sa amin. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.